Hi mga kabulaklak! Welcome back to my channel! Meron naman tayong bagong video na panonoorin. At kung nagustuhan nyo ito, huwag nyo kalimutang mag-like, share, at comment. Comment down below kung meron kayong mga gustong vlog na gawin ko. Enjoy watching and I love you! Hi mga kabulaklak! So ngayong araw na to, tayo ay halika rito. A-unbox ng Macbook Pro. So, nabili namin siya under ng educational pricing. So, ibig sabihin, mas mura ng konti sa regular price. So, ito ay 13-inch. Gusto ko sana yung 16 inches, pero sobrang mahal na siya. Hindi na talaga kakayanin. Ngayon, ito, pag student ka, bukod sa bibigyan kanila ng discount, meron din silang libreng pa-AirPods. O, diba, bongga? So, itong AirPods na to, kapag yung regular price niya is $219, pero ino-offer nila to sa mga student for free. So, meron silang AirPods Pro. Yun naman is magdadagdag ka ng, ang Pro yata ay parang $130. Yun. Pero hindi yun yung regular price niya, discounted pa rin yun. Mag-unbox na tayo ng laptop. At sobrang excited na ako kanina pa nung nasa mall pala kami. Gustong-gusto ko na agad umuwi. So, let's start. So, yun. So, habang nagsiset up yung laptop, papakita ko sa inyo, kahapon bumili, nag-order na ako sa Amazon ng casing ng laptop. Kasi, syempre, para iwas gasgas. Ouch. Ito siya. Tsaka yung mouse. Ay, pag bumili ka sa Apple, $95 to plus tax. So, yun. Nagsiset up pa rin yung laptop. So, habang nag-iintay, ito muna papataksin niya tong mouse. Pwede siya sa Android, sa Mac. So, rechargeable siya. Ito yung cord. See? Parang halos, syempre mas, alam niyo yung sa Mac. Mas maganda yun syempre. Pero ito, wala rin siyang tunog. Naman, pakita ko sa inyo na ito ay yung bagong, bagong part. Yan na siya. Hindi na siya yung regular na yung sa charger. Ito na siya. Parehas. Diyan, dalawa. Tsaka dalawa din dito. So, bali apat. Bali apat siya. Tapos, kung makikita nyo,
Meron din siyang touch bar. Ay, nawala. So, antayin lang natin. Nag-update pa rin kasi. So, ito na yung bibili ko sa Amazon na casing ng laptop. Meron siyang bag, may keyboard, meron din siya ng screen protector. Sa Amazon na tayo bibili kasi mura din kasi sa Mac. So, ito siya. May kasama na siyang sticker ng keyboard. Then, ito yung itsura niya sa loob. Safe. Sobrang safe para sa laptop. Kasi ganyan yung texture niya. Medyo may amoy lang. So, ngayon, ito na ang titingnan natin. Sana walang damage. So, buksan natin yung case. Alam mo, shout out talaga sa aking asawa na napaka-pogi, napakabait. Ano pa ba? Lahat na magandang katangian sa kanya. Sobrang sweet. Totoo, yan lang nga yung biro. Thank you sa pag-suporta sa akin kasi pumayag ka nang bumili ako ng laptop. Sabi mo nga, kahit na medyo nakaka-insulto, tinanggap ko para lang pumayag ka. Pero sinabi mo, wow, dahil mo pang may million na subscribers sa YouTube ba? Tinanggap ko yun, nilunok ko yun para lang pumayag ka. Ayaw ko makipag-argue sa'yo, ayaw ko pang kontrahin. Gusto ko kahit na ganyan na sabihin mo sa akin. Okay lang sa akin, hindi ako masasabi. Are you all my personal? So, ito na siya. Ganda. Pero syempre itong mga to, hindi mo siya magagamit kasi may touch bar. May touch bar. Dikit ko na. Dikit ko na ba? So, ito yung sa ilalim. Lagay ko na. Lagay ko na. Para hindi makaspas. Kailangan maingat itong magka. Ay! Nakabas na sa akin. Ay, bes, tama ba? Ay, shh! Bes, kumapit ka, bes. Kapit, bes. Ayun. Social. Tapos, ito yung takip. Wait lang. Ganda niya, diba? Bagay sa akin. Kasi bulaklakin. Yun ako eh. Kaya mag-subscribe na kayo sa YouTube ko. Bulaklak Rosas Vlogs. Actually, dalawa siya. Pero yung isa, sige na, kahit huwag na kayo mag-subscribe doon. Dahil nag-upload lang ako doon ng mga raw videos. Unlike dun sa, eto, kung saan ko to in-upload. I-edit ko pa yung mga video. Comment down below kung nagustuhan nyo. Ganda, diba? Ano to? Ang ganda. Ito. Best bongga. Huwag yung tiyan ko, tingnan nyo. Ayun yung ilalim at ito siya. Ganda.
Na-update na siya, naka-set up na siya. Ngayon, ipapakita ko na lang sa inyo ang... So, wait. Ito yung case. So, ayan. Nakita nyo na yan kanina. Tapos, meron siyang camera protector. So, ito, package siya na nabili sa Amazon. Itong case. Kasama to. Itong keyboard. Tapos, yung bag. Tapos... bumili na din ako ng mouse. Nagtingin ako ng ganitong mouse sa Apple. $95 siya. Ngayon, magta-tax pa siya. So, ito sa Amazon, $25 ko lang siya nabili. Oh. Gumagana. Stop! So, ayan. Di ba, bakit ka pa bibili? Sobra-sobra na nga silang mag-charge eh. Pati ba naman yung mouse? So, thank you Amazon for this. Oops. Ayan, may touch bar. Tapos, ano pa ba? Hindi ko alam. Kasi first time kong nagkaroon ng MacBook. Lagi ang laptop ko is puro Windows. So, yun talaga nakasanayan ko. So, ngayon, kailangan ko ng mahaba-habang time para pag-aralan siya at magamay. Ayun. So, thank you for watching. Kahit na ang gulo-gulo ng unboxing ko. Jim, thank you so much. Can you look at me? You're welcome. Pangiti-ngiti lang siya pero nasasaktan na po siya. O sige, hanggang doon na lang. Update ko na lang kayo ulit sa susunod. Bye-bye!